Suportado kan 28 anyos sa si Mary Jane Sales kan Ligao City ang sa iyang boyfriend na si Nard Buenavente sa passion kaini sa pagtatatu kaya naman daida siya nagduwa-duwa na maging model kaini sa pig-intrahan kaining Tatswell 2 Tattoo Competition na pigkondusir sa Embarcadero de Legazpi kaining Sabado. Kasi po, yan din po yung ng asawa ko. Asawa ko, partner ko po kaya siya. Kumbaga, supportive partner, ganun po. Kaya gusto ko lang din po yung mag-improve din po siya sa kanyang artist. Go lang sa sa gold mo. Andito lang ako, supportive. 28 Bicolanong tattoo artist ang nagpatiribayan sa kompetisyon. Kung sa inaiulikan artist si Rerek Bot Haling Masbate ang kampyonato sa professional theme category. Naiuliman kan artist si Samboy Alano kan Camarines Sur ang kampyonato sa professional open theme category. Mantang kampyon sa non-pro open theme category ang artist si Justin Aringo Ador Haling Albay. Sigun sa organizer na si Vince Moral, apisar sa maipahiling kan mga Bicolano ang sa indang tibay sa pagtatatu, obheto man kan aktibidad na magkatiripon asin magkabirestuhan ng mga tattoo artists sa Bicol Region, siring man na magtaong inspirasyon sa mga bagong artists, nga ni mamoldi pa ang sa indang kakayanan sa pagtatatu. Organization po, yung mabago po yung pananaw ng mga tao sa regarding sa isip ng tattoo discrimination, na makita nila na ito po ay isang freedom of art, as a citizen free, na mabuhay tayo na walang diskriminasyon, na ipakita natin na malinis at progresibo din ang pamumuhay ng mga tattoo artists. Sila matakot na sumabak sa ganitong estado ng pamumuhay kasi ito ay pamumuhay din, hindi lang ito ay para sa diskriminasyon. Ito ay pamumuhay ng isang mga artista na merong sining na ginagawa sa balat ng ating kapwa-tao, na merong halaga na hindi lang dapat sa kakitiran ng isipan. Ito ay dapat pangunawaan ng marami. Nagsabi man ang mga hurado si Vincent Baldo kan Forbidden Ink na nag-champion na sa local as in international tattoo competitions, asin si Jared Ogwil na pinaka-enot na tattoo artist sa Legazpi City. Para sa akin yung creativity nila, tapos kung paano sila nagiging magdala ko ng mga design, pero mostly sa amin hinanap namin yung mga original na design talaga, tapos ang linis ng paggawa. At gusto din namin ipaano sa mga tao na yung tattoo ay hindi para sa mga masamang tao lang, yung mga nakakulong, kung nagbibisyo, isa art talaga para sa akin. Yung mga ganitong activity, it promotes the industry, yung tattoo industry. And it unites us artists, especially the Bicolanos. So yung mga ganitong activity plays a big role in the tattoo industry. Tuloy-tuloy lang yung paggawa nila kasi nga everyday na nagtatattoo ka, nasasanay ka din kung saan ang kulang mo sa paggawa ng tattoo mo. Yeah, keep on tattooing. Continuous learning ang tattoo. It's a never-ending learning talaga. So magtattoo na magtattoo, magdraw na magdraw, and inspire people. Pinasalamatan man kan organizer ang sa indang sponsors na naging dalan nga ni mas marealisar ang naunang bita ng kompetisyon. Siring man ni the Mayor Pido Garbin, kito ko asin board member Hisham Ismail. Bicolano Cultures and Wonders ang naging tema naman kan kompetisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Angeline Dagta.